Kamunak. Yung season green na green yun. Pili na kami guys. Gusto ka naman, Jackie? Okay ka lang? Sinunod nila. Hindi ka naman nalulula? Good. Pili na kami guys. Papunta ng Karamuan. So hindi na kami babangka. By land na lang. Magic Mushroom. So may pa. 2 hours pa. Good morning, Bicol. Asan sumayon? Daragang Magayon. Ayun. Hindi natin makita sa layo ni Mayon. Mali yan ba dyan? Ay. Sana sa ito, Jackie mo? Dito pa. Nalula na. Bigyan mo tubig. Nalula si Jackie. Tubig, bigay mo natin Jackie mo. 30 minutes. 20 minutes. Nalula. Oh, excuse me. Bibino. Ang linaw, oh. Yes! Wow, ang ganda. Oh my gosh. Tingnan mo pati yung nakaulog. Oh, linaw. Puro coral. Pwede ka maganda dito, anak ko. Snorkel. Baka bibigyan. Samahan mo ako Ate Jackie dito ah. Nakakatakot. Alam mo, kuweba. It's a water cave. Water cave. Ganda ra. Puro coral. Baka malunod ako. Baka may manghila. Kita mo naman kami manghila. Ay, sana mag-uminit. Okay lang yung maulan-ulan eh. No? Kaya nga eh. Ikaw, boy! Yan, first island guys ng aming island hopping. Hindi na ako Pitong island nakapag-ano ba? kanina. Mami, 7 island. I don't know, anak. Hindi na ako nakapag-vlog kanina pagdating namin at mga pagod sa biyahe. Pagka-lunch namin, nakatulog kami. Let's go! Mi, tanggalin mo sa akin to. Wow, grabe ang pino ng guys. Oh, dali, hawakan mo nga ito. Ano Ito. to? Sand! Clay sand. Ang bongga, ang pino-pino oh. Yay! A real sand. Real sand. Yung yellow na Matukad. Matukad Island. Okay. Mia, swimming nga ako. Halika, libutin muna natin. Tour muna tayo ni Kuya. Ay, Assisted bunting. may halo-halo dito oh. Palamig muna kami. Ikaw Kuya, gusto mo halo-halo? Hindi, digan lang. Halin? Ano yan? Yung orange. Kape ata, ano yan te? Wild pandan po. Wild pandan. Ikaw dati gusto mo? Halo-halo? Ha? Mountain Dew. Mountain Dew daw ate. Uy, ang liit ng na kutsara. Pagbalik. Ayun. Second island, Lahos. Kabilaan dito yung pwede paliguan dito. Wow, oo nga no. Kabilaan ng Yung mga formation ko dito, mas maganda. Ito Oo. yung pinamaganda formation sa
mga ilan. Ito pinakamaganda sa mga Dito, bundus. dito. Maganda po yung Oh, look at that guys. Oh, May so swimming na tayo, pretty. Sige, go na. Swimming na. Talaga mahilig sa swimming. ah. Ikaw na din. No, ayoko. Tayo. Ako lang mo gusto. Oh my gosh, ang ganda. Ay, ano lang ma'am, kung mag-swimming po kayo, wag lang po kilalayo masyado kasi medyo mabato po dyan. Oo. Baby, wag masyadong malayo ah. Wag sa mabato. Oh my gulay. Ang ganders. Paradise. Ano daddy? May basket ka pa yun ka ba dyan? Trash bag ka ba dyan? Okay. Alternative. Next island naman po. Tapos na dito. Parang ayoko nang umalis guys. Sobrang ganda. Oh my gosh. Paradise. Color. So ganda. Super duper ganda. Paraiso. Ito itong anak ko. Oo. Lupit kami. Dito ka anak. Hindi na nga pala sumama si Dalton at ano. Pagod sa pagdadrive. Takot magkaroon ng varicose veins. Takot na magkaroon ng varicose veins. Mamamahalan sa pampatanggal ng varicose veins. Naman napaka-benefit siya. Ayun. Matulog na lang daw siya. Mayping bangungot. Ayun. Mundo! Ayokong umalis. Oh my gosh! Oh. Pero yun. Next island. Third island. Grabe oh. Ganda ng tubig. Berde. Dito na pabilit ang naging safe house ni Pablo Escobar, the infamous drug cartel of Cuba. Maliit na lang. Doon mga ano yata yung resort na. Dito pag naiiwan na kapaligan, gutom na rin. Dapat marami kang taong dito. Kumusta? Si Mangot na naman si Kulukoy oh. Sarap na kagad tumalon. Sige, talong ka na. Di ba? Tayo ulit nakita. Oo. Talo na ako. Nag-island hopping eh. Wait lang anak. Tourist. Sino? Well, Oo, maliit na nga to. oh. Tama ka. Let's go. Malilitin natin. Mula na naman. Ano daw? Ano pa nga video ng video? Wala. Nandun na. Ito yung ano, yung Hunungan po, extension po siya ng Gota Beach.
Honongan? Opo. Extension po siya ng Gita Beach po. Ah, okay. Bale, ito po yung island po natin sa Cagbalinad po. Okay. Cagbalinad Island. Condors. Baby! Huwag dyan sa masyadong malalim. Sana si Palaka. Yeah! Yeah! Naku, yung batang yun talaga. Basta sa swimming eh. Walalala. Sumimple na ta dyan eh. Welcome. Welcome po ang mga taga-daigdig. Jackie dyan oh. Panik na Jackie. Ay, ang panik natin para lang. Ganda guys. Oh my gosh. Kuloko yun. Enjoy na enjoy talaga eh. Okay, off to our fourth and last island. Sige, Jackie. Yeah. Thank you, Daddy. Hindi kasi tinanggal ni Jackie yung bra niya. Hindi niya sinunod yung ano ko. Yung bikini niya, din niya sinuot. Ay, iwan ko to dyan sa ano. Dito mga kasama sa buhi.
Sabi ko mag-photoshoot kami, nakabikini siya eh. Upo ka. Upo ka muna, anak. Excuse me. Excuse me guys, mano kayo ng, anong tawag yan din? Bamboo. Cutting. Excuse me. Ay, kuya! Sus Maria Joseph. Boy, guys. Oo. Ganda. Anong oras na? Alas 4 pa lang, oh. May pag-birthday ko dito ulit tayo. Ay, ngi. Taglamig yun, anak. Maulan yun, di tayo pwedeng pumunta rito. Ganders. Oo nga eh. Wala na. Grabe, linaw. Ay, nalaglag. Nalolo. Tsaka sabay tumalon ako. Fourth and last island is Minalagos. Yun. Kasi may lagusan daw. Gano. Kaso ayokong umakyat. Ang ano ng mga bato eh. Ang tagdan. Ang tutulis. Ooh, swimming na daddy. Ayaw mo? Kasi naman si Kulukoy nandun na naman. Iba na naman yung kaano niya. Kausap niya. Bataan talaga to. Ah, anong ginagawa mo dyan? Didi ko ka, didi nakikita lang. Dati yung tagad. Higa ka dyan, Jackie, oh. Oh, yun, oh. Yun! Yan, oh. Binibining maalat. Sarap! Pinong-pino mga buhangin. Ito yung pumasok sa ano mo eh. Sa lawal mo eh. Singit-singitan ng talaga. Pasok eh. Pero mas pito pa rin sa Boracay. Ah? Boracay. Hindi pa ako nakapuntang Boracay eh. Yung short ko nun eh. Napuno ng mga ano. This is how you remind me wherever you go. Pati mga pagkain. Wonders. Pwede ba dito na lang tayo? Well, Sarap! bigyan mo ng ano. Sarap-sarap. Suhol. Sana Joy, next time kasama na kayo. Dapat na nga ano, Si Baby Juno. dapat meron tayong Valhilla. Tapos dapat naglalakad na yun, no? Yung Sabang daw, 2 hours lang from Pasay to ano. Sabang? Yeah, from Naga. ano, Naga to dito. Oo. 2 hours lang. Bangka. Kaya nga. So mali kami. Doon lang tayo umuwi mamaya. Hindi pwede. Ano yun eh? Tawag doon. Mali kasi kami ng ina niya. Macy? Ibang taxi. Yung jellyfish. Baka Makati yan ha. Lagay mo dito. Wala, hindi ko naman nakita. Binalot mo na ng ano. Ano mo? Wala tayong cup. Kawawa naman. Ayun, malulusaw na yan. Hugasan mo dali. Ayun, ano ba sinasabi ko? Mali kasi kami kasi dapat from Naga is Sabang Port. Kami ano tapos 2 hours na lang yung ano, 2 hours yung tawag dito. Yung bangka papunta nga sa Karamoan na beach kaso hindi kami nagkaintindihan kanina nung guide. So, dinrive ni Dalto. Ni ang layo-layo nung ano. Siguro may 3 hours no.
Mahigit. some terrible misinformation. Lalo pa yung walang signal. Oo, walang signal. Paano ka mag-communicate? Telegram? Tapos dapat dun sa Sabang isiiwan lang namin yung ano, yung car. Tapos yun nga, ano na lang babangka. Kasi nga, ayun, hindi nagkaintindihan. Dinrive na lang. Napatagal tuloy. Kasi dumating kami sa Naga is 5:30 AM ata. So dapat 7, nandito na kami. Nakarating kami 10 AM. Ayun. Pero okay lang. At least nakarating eh. Na ano naman namin to. Nakita. Yung beauty. Beauty. Kulokoy, basta may tubig, sige lang. Asa na? Uy, ala, bad. Tingnan nyo, may nagtapo ng pinagatan ng apple. Okay lang yun ganyan. Pero yung mga bote, candy wrappers, non-biodegradable. Pwede po bubuya sa inyo. Ang dami nagpa-picture dito sa ano. Saan? Ano nga ito, kuya? Minalagos na yan. Minalagos. Yan o, sa Lagusan. Dami nagpa-picture. Panjiwa. Yan na naman yung batang yun. Yung camera na naman. Uy, ang bango. Pwede makikain kami. Charot. Oh, may spaghetti. Gutom ko lang ako bigla. Pwede ka naman picnic. Sana na lang. Sana na lang sa ano namin. Quarter 7. Shall we? Tagalan daw natin. Para hindi ganito congested pa. Kalsa tayo? Yung anak mo nag-enjoy pa eh. Pag-swimming nga muna. Vlog to, Daddy. This is vlog, you know.
Buti pa sila dun nung nagpiknik ko. Wala kaming dalang food. Kawawa kami. Nanguna na si Kolokoy dun sa ano. Same lang pala sabi ni Kuya kung by land or by ano kami, by sea. 4 hours din pala yung ano yun namin. Kasi 10 bundok ata yung din-drive ni, ano, ni Dalton eh. Para makarating kami dito. Ito, chapel. Tapos madami din mga villas doon sa ano. Nasa beach mismo. Gamit ng mga heavy equipment. Dumaan lang po talaga dyan. Alas lahat po nag-ano, dumadaan sa South Road. Dito yung South Road. Saan kaya si Dalton Kamote? Ganda, hindi masyadong mainit eh, no? Pinakinggan yung ano ko na maulan-ulan dapat. Hala. Buhay pa. Buhay pa. Probably lang yung basag ng tempered glass. Kaya mo na, Paul. Palitan na lang natin. Basag na talaga. So, anong oras niyo po bukas mo gusto mag-ano? After ano, after breakfast. Ang ganda naman nun. Para masulit naman, no? May mga hangover pa kami. Thank you, Kuya. Salamat. Papasit ka na lang po yung pulse niyo ba? Salamat. Ano pala mo, Kuya? Arnold po, ma'am. Ay, oo nga pala. Sige, salamat. Kung magka-problema na lang po sa lahat. Thank you. Sige. Ano? Ano? Pwede makiram ng ano?
Walang tubig? Sorry ka na lang. Huwag na tayo baligo. Wala na microwave. Walang microwave dito, anak. Mahinang ano dito, ang supply ng kuryente. Sparkly. Patay sindi ang ilaw. Ayun, naka-prepare na yung ano, yung dinner namin. Package na nga pala yung kinuha ko, guys. May lunch, breakfast, lunch, dinner, breakfast na. Kain tayo. Thank you. Yan ang favorite niya. Kanina pa to eh. Naghahanap na ng ano, kanin daw. Let's eat, guys. Shrimp. May mga to. Titikman ko. Yan na kaya na. Jackie mo. Himay mo nga, Jackie. Sabi kasi nga yun eh. Shrimp, chicken, tsaka gulay. Let's see. Kain na! Special participation. Oh, yung nga. Pray. Oo nga, ayun nga yung isipin ko eh. Ah, sige, let's pray na. Ako yung mag-prayer leader. Oh, sige. Lead na anak. Son, Holy Spirit. Amen. Bless us our Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Let's eat. Special participation ni Kamote. Oh, yan ang ano namin. 12 hours nag-drive yan. Kaya din panis. Kaya din nakasama kanina sa island hopping eh. Sayang yung mga chika babes pa naman doon. Hap naman ako. Kaya tayo guys. Tapos bukas mag-ano kami. Sa cave naman after breakfast. Yeah. No? Yan. Dami? Pasok? Papasok daw tayo sa Hindi naman binyan. ako takot doon. Ayan. Bit-bit na yung ano. Yeah. Huwag mo lasingin si Dalton. Huwag na-drive pa yan bukas. But no, ano, mas na yun, check kasi niya. Mag-uuberate yan, maghanap na ice tubig yun. And that's a fact. Grabe to, kailangan namin yelo. And we're gonna do it. Wala nga yelo. Nga eh. Oh, ano yung pang-chaser niya dyan? Natitilang ko. Bumili na lang din kayo dun sa tindahan. Ay, wala nang kuryente pa, mag-yelo yung tubig. Hindi yung Coke, para malamig pa rin. Ayun eh. Diyos ko, nandyan lang yung ano eh. Ayun, tapos tinatamad na rin akong pumuntang ano dyan. Dalampasigan. Ayun na. Busog na kasi, naantok na ako. Ayun, kaya mag-good night na kami guys. Bukas na lang ulit. Meow, patapol. Ayan, see you tomorrow. Good night. Good night today. Ayo. See ya. Tok. Let's go to forever. Pumunta ka pala ng Pinas. Nandito siya sa Pinas. Right now? Oo, dito na siya nakatira. Paano? Punta lang sa Subic. Hindi. Nag-enjoy. Yung split. No. Dito na siya nakatira. Oh, whatever. Kuya Lester. Shout out kay Lester. Ayan o. Hinahamon ka ng inuman kay Lester. Good night, bebe. Lasing. Gante. Ay, may mga ano pa dyan. Manghiram ka ng isang ano sabi. Night. Isang higaan pa. Lightning. Ako na nga magsabi. Good night, Jackie. Good night, guys. Yung CR natin nakabukas pa. Ayan. Night. Ako na lang mag